Plaza Macabebe. Panonood namin ang procession ng mga karo. Oh, sa itong tradisyon dito sa Macabebe. Pag Viernes Santo. Okay guys, check this out. Ganito lang yung kasi may ganito lang may nakaharang kaya tatam yan kami dito kami hintayin namin magdaan dito. Kung nandun ako kanyan kasi sabi daw. Chirimpi bondok ko yan. Pambondok yan. Okay. Yan yung pinakalas na taro. May tabayan.
Jenny po, Jenny. Ay po, Jenny to. Kenny! Guys, yan na. Kakakitso, Jake. Ito yung babasok ko. Santeng. Hapin yung tambabasan ming pasyon. Mawala na kanyang data. Daming tao. Pampaya kaya? Yung babasok ko. Kapitita ka rin kaya? Sana'y malobat. Yung babasok. Ilan? 6 niya mo? Kahit mag-video ka na po ito, malobat. Lukumin. Kailan mawala ni Jajaken? Tabalog ilang pinakatatalwi. Ba't siya maka-black hapin? Ma! Nasaan mo ito? Bulan. Ayun na, bilog na. Nalitakda pa mo rin Jaja. Oo, 4 lang. Nino kaya ang tuki karela keng gul? 4 lang pa yan.
Ila ni Tita Pritchie ka niyan. Okay kayo, ikaw bisa. Sige, tama. Tama, wala. Basta kayo mama ko keng gold na ni Karo. February. Wow. Sige, tukyan nyo lakan yan. Hindi ni nga tuwa. Kaya ni tamo mo. Bata nga tuwa na. Ano din tatagay. Hey, Bobong. Ayan yung karena. Prinsipia. Awa, apin yan. Apin yan. Zain na yun. Oy, Tuki. Tukyan nyo, oh, kabayat na. Wala na wapin. Ay, makablock ko. Hapin din na lang di Jai. Ay, ito. Kung nga tayo Jaja. Sa tingin ka na lang. Awa, apin yan. Uy, si James oh. Oo, apin. Yan, malakad na lang ako na eh. Kakala. Sino kila rin mayor keng kaya kayo? Nga, sino kila tari mayor kaya tangkaro daw? Mga 60 Corisella. Ate, jajakin. Sino kila? Oo, kaya bilang magkakipis ban. Karelay na. Ka nga po Shirley. Ah, Hindi na sa katinok eh. Bawal. Bawal na yung anak. Wala bisa. Ugat nila yun. Hindi yung anak ng Tita Pris. eh na binidyon jaja. Manya niya po. Mulawin. Bisa tingnan niya. Oo. Wait, kara. Malakwan niya. Sure. Ito may stop lang. Ata, may stop la pa mo. Wala tanga akin. Jesus. Na. Loklok tayo pakit ang munisipyo. Trono tayo pakit ang lamang tao. Oo. Ay, da pang experience din. Wala tayong kanila. Hmm. Wala tama ka. Kita mo. Hindi na nga yun. Wala mo kanila. Panatay ito eh, maglakad ko. Ano naman ito? Tangka ito.
Manabo ka, Tepbo. Ipangamulis at pangamusa. Pamamasa iba kang San Marcos. Ating meron malalaking lalabas iba't timbaliw. Pinilit na resultados para ang sanggay Robert. ng Diyos ng Yan. Jesus. Uncle Bet. Ayan. Tatay ni Uncle Bet. Tatay naman ni Alexander at Rufo. O Jesus sa sinumpang Simon Sireneo. Tres Kaida. At noon para sa tao. Ang pangking matulong kondisyon ng Santa Iglesia, ibinuking bayaan ng Diyos ni sa kabiyang mga tatlo. Manalo na sana ang talupan ng Jesus. Ang galang ada teteran naman. Ang Diyos, ang galang Diyan ang galang ada teteran. o Jesus, ang isa Dikit-dikit lang. Dakal, ela, di taklaan tinok yung linakan. Abay, job-job eh. Pero nung 2 kailangan din ng Manuel Benga rin kaba. Bawal dito ka kayo. Oo. No? Ano, Jesus? o ipangamulis. Pamamasang iba kang San Marcos. Pinakuha ni Cruz at piparti-partido ng sundalos inimanan. Biyasan ng magsalita. Makabaluran sa dati ang katuwiran in Palomero. O Jesus, malibubas na imanan